Okay, ito yung ating niluto na gulay. Ito yung ating niluto na gulay. Panoorin nyo, nakalimutan ko ang mushroom, nakalimutan ko ang okra. Pero masarap pa rin ang ating dinengdeng na saluyot, may ampalaya, may mushroom, at may okra. Pang detox natin. So yan, panoorin yung aking dinengdeng gulay ng Ilocano. Pabush! Ayan. Sweet saluyot. Kalimutan natin yung mushroom. Tinanggal ko muna yung sa tundo. Tapos yung okra. Mushroom muna. Okay, yan ang ating okra. Apple natin.